Magandang araw sa'yo, anong pangalan mo? Malikhain? Yes! Anong tunog ito? Ano pong gagawin natin sa lata? Bilang tambol! Handang matuto? Yes! Ang bawat titik ay may tunog. Ang titik E ay may tunog na E. May hugis bilog o sa Ingles ay tinatawag na circle. Ang Knowledge Channel Foundation at ang National Council for Children's Television kasama ng mga bata sa bawat hakbang ng pagkatuto. Tulungan natin siyang magbilang. 1, 2, 3, 4, 5. Ang alpabetong Filipino ay may 28 o 28 na titik. Sa kwento, Masarap palang sumama sa munting tricycle nito. Marami silang nakausap ng mga tao at lugar na napuntahan. sa kanta, Isang padyak, isang palakpak, sabay kaway ng kamay. sa laro't saya, Excited na kaming makasama kayo. Handa na ba kayo? yes na yes sa Kinder Yes! Monday to Friday, 6:20 a.m. and p.m. sa Knowledge Channel, masayang matuto ng bago.